Thank you, Kuya Bern and Kuya Ruben. Thank you po sa perang binigay niyo po. Malaking tulong po to para sa mga bata. 8,200. 5,000 tsaka 3. Hindi lang, okay na yan. Okay na. Kunti lang naman yun. Ako na bahala pagkabuno dun sa Gcash. Thank you po sa nagbigay. Thank you, Ruben, tsaka Kuya Bern. Ay na, pasakay na. Sakay na oh. Ayan yung bus, aircon. Ayan na, pasakay na si Kitty. Ingat! Maligis ka! Ayun na. Dito na iniintayin nyo si Kitty. Ano kami pa Manila? Ha? Pa Manila? Makain kami. Nana na! Pa Manila ka! Hindi pa ako nakakaano! Send ko na lang! Sa Gcash! Ako nakakash out! Sikati ba din? Tuloy mo, Uga. Suko tayo din. Alam mo. Pwede naman siya na. Kujis na ko. Upload ako pa ito. Laro gan. Balik sa ako yung padyan. Yung impiso. Daling bulok-bulok nun. Tapos gabi sana akong nakashoot. Sana daling isuot-suot. Gagatot sa next Viewers, hello! Tsaka mag-midges nga nika. Ginaw talaga niya. Hello! Kami minus-minus na nagad sa ano midyan. Linaw. 6 viewers, hello po, pasok po. Kuya Romeo, Romahes, ba't ako kang balik ang nangangbag? Kapatid. Okay. Kaya ko. Alam po mga kaparing Jason, hatid ko muna yung anak ko. Tapos kukunin ko po sa Gcash yung pinadala nila Kuya Born and Kuya Ruben na pera. Kasi alis si Kitty ngayon. Dito na kami sa school. Anak ko. Oh. Yung tanungin mo kung kailangan niya rin ng parola. Dun na. Kunin ko na yung pera. Natid ko muna kasi mag-alauna na. Ayan po, Kuya Ruben and Kuya Born. At bibigay ko na nga kay Kitty. Kasi siya yung magdadala nung pera na bibilin nila para sa palaro nila sa kailan gaganapin? 27. Sa 27 yung palaro nila. Tapos mamimili na sila. Ano kasi sakto rin to. Pupunta na Manila kasi kukunin yung bus. Yun? Ang tawag ito? Ano nga ito? Basta may kukunin siya dun sa sa Maynila. Tapos siya na rin yung mamimili. Dapat siya napapadala to dun sa Maynila, dun sa pinsan nila. Ngayon, siya na lang yung mamimili. Kasama yun. Tapos pag uwi mo, dala mo na Tapos pag uwi niya, dala niya na yung mga pambili nito. Bali, kay Kuya Born, 1, 2, 3, 4, 5. 5,000 at kay Kuya Ruben, 3,200. At tignan ko lang kung ano ito. Bali, hindi ko na pinawasan naman. Hindi ko na pinawasan sa Gcash. 8,000. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8,000. Ito na po. 8,000. Hello, Kuya. 8,200. 5,000 tsaka. Hindi na. Hindi lang. Ako na wala. Thank you po sa nagbigay. Thank you, Kuya Bern. Kuya Bern. Ito na yung
mura pa yung mga toys and Ayan po, Kuya Ruben and Kuya Born. At nandun na yung pera. Bali yung pera nga ay 8,000. Yung 5,000 galing nga kay Kuya Born. At yung 3,200 galing kay Kuya Ruben kagabi. Bali naisip ko para naman kasi siya yung mamimili papuntang Divisoria. Balak ko pabawasan sa kanya ng kahit papunta lang ng Maynila. Yung pabalik, bahala na siya. hindi may naman ako. may sasakyan ata sila. Pwede siguro yun. May sasakyan. Kasi yung Pagbili? Hindi. Pauwi. Pauwi kasi Pauwi. pinamili. Sasabay na lang. Oo. Yun. Pinamili. May Pero hindi ko alam kung sino may pala, may sasakyan pala. Siguro. Hindi ko lang Sige, So, ikaw na bahala niyan. Basta yan, ibinigay ko na. Eto na. Bumawas ka ng papunta mo ng Maynila na pamasahe. Tapos, yung sabi ko sa'yo na video-video ka dun sa Yes. pamimili. Parang Basta orientation na. nakatagilid para, siyempre, dapat tayo, transparent tayo sa mga sponsor. At siyempre, maraming salamat muli sa inyong dalawa and God bless at ingat po kayo palagi sa work nyo. Siyempre, sana lagi kong malakas, bahala na po si God magbalik sa inyo ng mga blessing. Ayan po. Thank you po. Hanggang dito mag-vlog na to. Maraming salamat. Bye-bye. Ayan at dito na si Kitty. Bibigyan ko ng plastic. Plastic. Nag-aantay na ng sasakyan. Nalagyan ng soup. Ay! Meron mo talaga. Ay! Meron mo talaga. Ay! Meron mo talaga. Sumusuko sa biyahe. Bonamin! Huwag kung anong oras. Kasi time check natin, 2:36. Tingnan natin kung anong oras. Ayun, Baka magkano yan? Magti-3? Ha? Magti-3 ang dami. Mga 3:30 na siguro yan. Siyempre salamat ulit sa pamasahe. Ano po? Sira yung bag. Ingatan mo yung pera. Mauda ko. Baka mawala pa. Yun Hindi kayo ang balik. Sira. Ako libok kay Ma'am Chelsea. Libok kay Ma'am Chelsea. Libok kay Ma'am Chelsea. Nako. Nay ko tanag Ayun na, pasakay na. Sakay na oh. Ayan yung bus, aircon. Ayan na, pasakay na si Kitty. Ingat! Maligis ka! Ayun na. Sumakay na. Ayun na si Kitty. Buti maluwag yung bus. Ewan ko lang. Hindi, maano pa yan kasi mag-ano yan, pasayaran yan after Christmas party ng mga bata kasi na-late yung bakasyon ng mga bata gawa nga ng bagyo. Sobrang lakas ng ulan. Ayan po, nandun na. Ayun, Kuya Robin and Kuya Born, pasensya na po at nagano po ako dun sa pinawasan ko po ng pamasahe ni Katie. Okay lang po. At yun, maraming salamat po sa nag-donate dun sa ni Ami. Dun sa gagawin nila sa ngayong buwan. At abang-abang na lang po kasi magki-click naman yun si Kitty. Oo. Ingat At po para ibabalag naman namin yun pagdating niya. Okay? Ayun, Ingat let's sa'yo. go. Bye-bye. Ingat, Katie. ingat. Pan mo naman.